Nakatira ako sa isang liblib na probinsya na sakop ng Negros. Gayunpaman, malawak ang aming palayan at bukirin. Marami kaming mga produktong inaangkat na gaya na lang ng mga kape. May isang bukirin kami na puro kape ang produkto. Mayroon ding niyugan. Nasa 13 hektarya ang aming palayan at maisan. Kaya masasabi kong hindi kami naghihikahos sa buhay. Dahil nga sa mga naibentang produkto ay palaki ng palaki ang mga lupaing nabibili ng papa sa aming mga karatig baryo. Taong 2003 noon, buwan ng Mayo, nang mapagpasyahan kong kumuha ng entrance exam sa isa sa pinakasikat na kolehiyo dito sa syudad. Nang makapasa ako, ay nagpasyang papa na hanapan ako ng isang boarding house na pwedeng rentahan. Mabilis naman kaming nakahanap. Malapit lang iyon sa paaralan kung saan ako nakapasa. Napakabait din naman ng landlady at sobrang mura pa ang bayad. Tuwing katapusan lang ng buwan ito dumadalaw upang maningil ng bayad. Second floor ang bahay. At dahil may nauna sa akin ay sa ilalim ang aking naupahan. Bale 2 malalaking kwarto sa taas na may isang banyo. 2 rin sa baba na may sarili ring banyo. Ngunit sa tapat ko ay bakante dahil ginawang bodega ng mga gamit ng may-ari iyon. Sa itaas, hindi ko alam kung okupado ba ang lahat ng kwarto. Basta, ang bilin sa akin ng landlady, bawal akong umakyat. Nag-umpisa akong tumira noon, mga Hunyo, bago mag-umpisa ang pasukan. Ilang buwan na noon ang nakaraan ay talagang hindi kami mapag-abot ng aking kasama sa boarding house na iyon. Hindi rin kasi ako nakapagtanong sa landlady kung estudyante rin ba ang umupa sa 2 kwarto sa itaas. Laging walang tao sa tuwing darating ako ng hapon. Minsan, nararamdaman ko ang mga yapak nila paakyat sa itaas. Minsan din ay nasa hating gabi na, kaya palagi akong nagtataka. Estudyante ba sila? Kung hindi, ano kaya ang trabaho nila? Isang gabi, nagising ako sa mga yapak ng mga nasa itaas. Nagkatawanan pa ang mga iyon at nag-uusap, subalit hindi ko maintindihan. Purong Ilonggo kasi ako at wari ko ay mga Karaya ang lingwaheng ginagamit nila. Dahil maraming liter na akong narinig at kakaiba ang tono. Kinaumagahan noon, araw ng Sabado. Walang pasok ngunit hindi ako umuwi sa aming lugar dahil tinatamad akong bumiyahe. At dahil sanay na talaga akong gumising ng maaga, ay nagpasya na lang ako na maglinis ng buong paligid sa boarding house na iyon. Nagmumukha na kasing haunted house dahil sa mga tuyong dahon na ilang araw nang hindi nawawalisan. Pagkaramdam ko nga, ako lang ang nagwawalis niyon. Di ko minsan man nakita ang 2 sa itaas na nagwawalis o pumanaog man lang at maglibot sa bakuran. Malawak naman kasi ang paligid noon. Yari sa tablon at yero ang old model na bahay. Subalit napakalaki at napakalawak ng espasyo. Maging sa bakuran na maraming tanim na puno gaya ng duhat, santol,
at mangga. Nagsasaing ako noon ng aking almusal nang biglang may narinig akong mga yapak. Tinignan ko ang hagdan kung saan galing iyon at nakita ko ang dalawang babae. Sa tansya ko ay nasa 25 na ang edad. Parang mapapawaw pa ako noon dahil sa tila nakakita ako ng artista. Sobrang ganda nila at ang puti, ang haba ng mga buhok at parang pinagbiyak na prutas. Dahil sa sobrang hawig ng mukha, malilito ka talaga sa kanilang pagkakilanlan. Kakaiba ang mga titig ng mga ito. Tila ng uuyam. Ewan ko lang kung guni-guni ko lang ba iyon o sadyang napaka-obvious lang na ayaw nila akong kasama sa bahay na iyon. Hay po mga ate. Nako, hindi ko alam na kambal pala yung mga kasama ko dito at ang gaganda. Puri ko pa noon sa dalawa. Subalit inirapan lamang ako ng isa. Mabuti na lang ang kambal nito ay mabait. Mabilis itong lumapit sa akin. Ikaw pala ang bago naming kasama na kinikwento ng landlady? Nakangiting wika nito. Sabay hawak sa aking balikat at napakalapad ng ngiti. Ay, opo. Nako, nagkita rin tayo. Nakangising sagot ko habang sinasali noon ang sunny side up eggs. Sobrang saya ko ng mga panahong iyon dahil sa wakas, makikilala ko na ang aking mga ka-boardmate at magiging kaibigan ko na din. Oo nga eh, gabi na kasi kami palagi pag umuwi. Ang daming tinatrabaho. Wika nito, kaya napatanong ako. Hindi po ba kayo nag-aaral ate? Nagtatakang tanong ko rito. Ay hindi na, ako nga pala si Bella at ito si Belen, kambal ko. Pakilala pa nito. Nginitian ko sila ngunit ang kambal nito ay tila pasan ang langit at hindi man lang makuhang ngumiti. Napansin kong kinurot pa ito ni Bella. Okay lang ate Bella, ganon talaga tayo mga babae. May araw na masungit, lalo na kapag may dalaw. Wika ko dito. Sabay lapag ng pinggan sa maliit na mesang hugis pabilog at pinatay ang stove na aking ginagamit sa pagluto. Dito na lamang kayo kumain para sabay tayo. Minsan lang kasi tayo nagkikita dito eh. Yaya ko pa sa dalawa. Ngunit mabilis na tumanggi ang kambal nito na si Belen. Nagmamadali raw sila at marami pa silang aasikasuhin. Dahil sa kuryosidad, naitanong ko sa kanila kung ano ba ang kanilang trabaho. Sinabi ng mga ito na imbalsamador at make-up artist ng mga patay. Nangilabot pa ako sa sinabi ng mga ito. Bata pa lang kasi ako ay takot na ako sa patay. Minsan kasing tinitigan ko noon ang aking lolo na nakahimlay sa kabaong. Mga 7 gulang na ako noon. Kitang-kita ko ang biglaang pagdilat ng kanyang mga mata. Kaya napaatras ako noon at napasigaw. Simula noon, takot na talaga ako sa mga patay. Nagmamadali na ang mga itong umalis, kaya hinayaan ko na lang. Hindi ko lubos akalain na sa ganda nilang iyon, ay imbalsamador pala ang kanilang trabaho. Parang hindi bagay kong isipin at pagbabasihan ang kanilang pisikal na kaanyuan. Para kasing mga Miss Universe ang kanilang beauty. Pagkatapos mag-almusal ay nilinis ko na ulit ang buong bahay.
Nalibang ako sa pag-ayos ng mga bulaklak sa malapad na hardin na tila matagal nang napabayaan. Pagsapit ng tanghali ay nakaramdam ako ng pagod. Kaya yung tira ko kaninang umaga na lamang ang aking kinain. Naisipan kong uminom ng malamig na soda dahil sa sobrang uhaw. Kaya pumunta ako sa tindahan upang bumili. Tinanong ako ng tendera kung saan ako nakatira. Unang pagkakataon ko kasi iyong bumili sa kanyang tindahan. Kaya sinabi ko rito, nasa lumang bahay sa kanyang likod. Mariin ako na tinitigan ito. Ikaw pala ang matagal nang nakarinta dyan, Ineng? Tanong nito kaya mabilis akong sumagot sa kanyang tanong. Ay hindi ho. Ilang buwan pa lang ako riyan. Iyong kambal po na imbalsamador at nagmi-make up ng mga patay ang matagal nang umuupa dyan. Salaysay ko rito. Ganon ba? May napapansin ka bang kakaiba riyan tuwing gabi? O minsan? Tanong nito ulit. Parang wala naman po. Bakit po? Kunot noong tanong ko noon sa matandang habang inaabot nito ang soda na nakasalin sa isang supot. Mag-ingat ka sa mga kasama mo. Kung maaari ay maghanap pa na lang ng ibang boarding house. Wika nito na tila nag-aalala. Umuwi ako nang nagtataka sa inasta ng tendera. Pagkatapos ko ng pananghalian, ay pumasok na ako sa loob ng aking kwarto upang magpahinga. Hindi mawaglit sa aking isipan ang sinabi ng matanda. Nag-iwan talaga iyon ng malaking katanungan sa aking isipan. Kakapikit pa lang ng aking mga mata nang may maamoy akong napakasangsang. Paminsan-minsan ay nawawala din naman, kaya pinabayaan ko na lamang. Nakahiga ako at nililibang ang aking sarili sa pagbabasa ng mga pocketbooks nang may mamataan akong tagas na kung anong likido mula sa itaas. Yari rin kasi sa tablon ang sahig, kaya kapag may likidong natapon sa taas, tutulo talaga sa aking kwarto. Tiningala ko ang pinagmula noon. Nasa itaas iyon, sa kwarto ng mga kambal. Inuuko pa kasi nila ang 2 kwarto sa taas. Nilapitan ko ang tagas na iyon at nakumpirma ko na dito nagmumula ang masangsang na amoy. Kinagabihan, kahit malalim na ang gabi ay hindi ako natulog. Hinintay ko na umuwi ang kambal. Nais ko silang sabihan tungkol sa kanilang mga kung anumang imbak sa taas na di naliligpit o malamang nakabili sila ng karne tapos nakalimutang lutuin. Sobrang nakakadiri talaga ang amoy. Nakakabaliktad ng sikmura. Kaya ang ginawa ko ay nilinis ng basahan at binuhusan ng maraming Sonrox at binuksan ang bintana sa aking gilid upang makapasok ang preskang hangin. Ngunit nakatulog na lamang ako sa kahihintay ay hindi pa dumating ang aking mga ka-boardmate. Naalimpungatan na lamang ako nang makarinig ako ng kaluskos. Bumangon ako at sinadyang puntahan ang dalawa. Dahan-dahan akong umakyat sa hagdan. Nayari rin sa tablon. Tamang-tama at hindi pa nasarahan ang pinto. Nakabukas din ang ilaw. Bungad pa lang ay kita ko na ang nagkalat na mga supot at kung ano-ano pa sa sahig ng kanilang kwarto. Na-disappoint tuloy ako.
Napakaganda at kahanga-hanga ngunit napakadugyot pala ng tirahan. Nakayuko ang mga ito habang nakatalikod sa kanilang pinto. At sarap na sarap sa kanilang pinagsaluhan. Ani mo'y gutom na gutom dahil sa dinig na dinig ang kanilang mga pagmuya ng kanilang pagkain. Akmang sisilip na ako, ngunit ganun na lamang ang pagkabigla ko nang maaninag ang pulang likido na tumutulo pa sa sahig. Para akong maduduwal ng masaksihan ang paglamon ng mga ito ng mga lamang loob. Kahit nakatalikod ang isa, may parte ng kanyang pinagsaluhan na kitang-kita sa aking kinatatayuan. Hindi man ako sigurado kung lamang loob iyon ng tao, pero isa lang ang sigurado ako. Hilaw iyon, kaya isa lang ang sumagi kaagad sa aking isipan. Mga aswang ang kambal na aking kasama sa boarding house na iyon. Pinigil ko ang wag madual. Tinignan ko ang isang nilalang na naka-side view. At sarap na sarap sa pagdakmal ng mga hilaw na lamang loob. Napatuloy ring tumatagas ang pulang likido mula rito. Para itong adik na sobrang dilat ang mga mata. Sinuri ko ang kabuuan ng kanilang silid. Sobrang dungis. Hindi ko akalaing mga aswang pala ang kasama ko sa bahay na iyon. Dahan-dahan akong bumaba ng hagdan upang hindi ako makalikha ng ingay. Sa mga panahong iyon, hindi ko alam kung bakit hindi man lang ako nakaramdam ng takot. Dahil sa mga nasaksihan kong iyon, hindi na ako dinalaw ulit ng antok. Magbubukang liwayway na pero gising na gising pa rin ang aking diwa. 6:00 pa lamang ng umaga nang magdesisyon akong magluto ng aking almusal. Naghiwa ako ng bawang at bombay upang igisa ang mga gulay na natira galing sa amin. Sobra ang gulat ko nang igisa ko na dapat ang gulay dahil kulay brown na ang bawang. Nang halos magkarirahan ang dalawa pababa ng hagdan. "Ano ba yan? Ba't ang baho?" Galit na wika ng isa, nasapo ang ulo. At galit na galit rin at tila sasabog ang ulo anumang oras. "Ha? Bawang ate. Igigisa ko lang po ang mga gulay para ulam ko po." Sagot ko rito. Mabilis tumalima ang dalawa palabas ng bahay. Napagtanto ko na takot pala ang mga aswang sa bawang. Kagaya sila ng mga ahas, ang mga isinumpang nilalang ni Bathala. Araw ng linggo, hinantay ko na bumalik ang kambal matapos iyon. Ngunit 9:00 na ng gabi, hindi pa rin ito bumabalik. Hanggang sa naisipan ko na silipin ulit ang kanilang kwarto. Inakyat ko iyon. Sa sobra marahil na pagmamadali ng dalawa, nakalimutan ng mga ito na isara ang pinto. Diretso lang akong pumasok at sa sobrang sangsang talaga ng amoy, naduwal ako at tinakbo ang kanilang bintana. Nagkalat doon ang mga supot na may lamang loob ng tao. Yung iba, luma na at ang iba naman ay bago lang. Hindi ko alam kung bakit natitiis nila ang ganoong amoy. Malayo pa ay natanaw ko na ang dalawa na pauwi. Kaya mabilis akong nagkuble at nagmamadaling bumaba upang magtago sa aking kwarto. Ilang sandali pa ay nakarinig na ako ng mga yapak na umakyat pa itaas. Mataman lamang akong nagmatsyag kung ano ang kanilang gagawin. Subalit,
Tila wala naman silang ginagawa. Akala ko lang pala iyon. Dahil ilang sandali pa ay narinig ko ang tila mga ungol ng mga kinakatay na baboy mula sa kanilang kwarto. Gabi na iyon, kaya madilim. Hindi ko kasi binuksan ang ilaw sa aking kwarto upang akalain nila na wala na ako roon. Dahil araw din iyon ng linggo. Araw kung saan umuwi ako sa aming nayon. Ilang sandali pa ay narinig kong may bumagsak sa bakuran. 2 malakas na pagbagsak iyon. Kaya mabilis kong sinilip ang labas sa maliit na butas mula sa dingding ng aking kwarto. Ganun na lamang ang pagkabilog ng aking mga mata nang makita ko ang 2 malalaking itim na aso na nagbabaga ang mga mata at tumutulo ang mga butil-butil na laway. Pumasok kasi ang liwanag ng poste sa labas kaya kitang-kita ko ang mga anyo nila. Alam ko na ang mga kambal na imbalsamador ang mga iyon. Nangilabot ako sa aking nasaksihan. Lalo na ang isiping baka ako ang balak nilang bibiktimahin sa mga sandaling iyon. Hindi sila umalis sa bakuran, bagkos ay palibot-libot lang ito. Nakaramdam ako ng takot. Ramdam ko na ako ang punteriya ng mga halimaw sa mga sandaling iyon. Wala akong ginawa kundi ang lumuhod. Ipinikit ang aking mga mata at matamang nanalangin. Ilang sandali pa ay nararamdaman ko ang mga kalos ko sa aking bintana. Halos aatakihin ako sa puso ng mga sandaling iyon. Kapag masira nila iyon, paniguradong magiging pagkain nila ako sa gabi na iyon. Umiiyak na ako habang nangangatog ang mga tuhod sa takot. Pero hindi ko binubuksan ang aking mga mata. Wala na akong naisipan pang gawin, kundi ang tawagin ang pangalan ng Panginoon. Kahit alam ko na ilang sandali na lang ay masisira na ang bintana ng aking kwarto. Naliligo na ako ng pawis. At basang-basa na ng aking ihi ang aking salawal. Hindi ko naisipang sumigaw upang humingi ng saklolo ng mga sandaling iyon. Dahil sa hindi pumasok pa sa aking isipan ang ganoong bagay. Ilang sandali pa ay naririnig ko na ang mga maraming boses at yapak na paparating. Doon ako nabuhayan ng loob. Yun aswang. Hindi isa kundi 2. Rinig ko na sigaw ng isang tao. Nakasama sa isang pangkat. Mga tanod pala iyon. Nang silipin ko ulit ang labas, kita ko na hinahabol na nila ang 2 halimaw na nagtatatakbo sa iba't ibang direksyon. Hindi ko alam kung saan sila aabot at kung nahuhuli ba nila ang mga halimaw na iyon. Subalit, sobrang pasasalamat ko dahil akala ko katapusan ko na. Kinabukasan, nagmadali akong umuwi ng dahil sa pagkasindak. Dahil kaunti lang din naman ang dala kong gamit doon, ay hindi naman ako nahirapan pa na umalis na bitbit ang lahat ng mga gamit. Lumipat lamang ako sa isang lady dormitory kung saan marami akong makakasama. Nabalitaan ko na lang na naging bakante na ang bahay at wala nang nagbabalak pang umupa. Nagmistula yung haunted house at minsan pa nga ay may napabalitang isinasalvage sa malawak na bakuran ng bahay na iyon.
Ako po si Miss J, nagsasabing, sa bawat pagkakataon, laging nariyan ang Panginoon upang iparamdam sa atin na siya ay laging nakaprotekta. At kaya niyang ipakita sa atin ang mga posibleng masasamang maganap. At bago mangyari iyon, nakaharang na ang Panginoon. At hanggang dito na lang po, Sir Casper. Salamat po sa pagbasa ng kwento ko. Muli po, ako po si Miss J ng Negros. Sa isang liblib na lugar na sakop ng Davao, may nakilala akong isang mabait at napakamatulungin na kaibigan. Siya ang matatawag kong best friend. At kahit ngayon na hindi ko na siya nakita pa, matapos makapag-asawa ako ng taga Negros, siya pa rin ang kaisa-isahan kong best friend na kailanman ay hinding-hindi ko makakalimutan. Mapagpalang araw sa iyo at sa lahat ng iyong tagapakinig, Sir Casper. Ako nga pala si Teo. Lolo Teo for short. Taong 1975, nang lisanin ko ang Talikod Island ng Samal. Sakop iyon ng Davao. Nasa edad 23 lang ata ako noon. Niyaya kasi ako ng aking pinsan na Negrosanon na magbakasyon sa kanilang lugar. Kaya ko nakilala si Tina, ang aking may bahay na ngayon, at ina sa 3 mga magagandang aking anak na Tris Marias. Sila Maria Los, Maria Lynn, at Maria Juana. Pero bago iyon nangyari, may isang karanasan sa aking buhay na kailanman ay hindi mawawala sa aking isipan. At nais ko itong ibahagi sa iyong channel. Naaalala ko pa ang unang araw kung paano kami nagkakilala. 15 anyos kami noon at bagong salta lang sila sa aming baryo. Galing sila noon sa lungsod ng Iloilo. Dahil nga baguhan sila, laging nilalait ng mga nagsiga-sigaan sa aming lugar. At dahil anak ako ng kilalang sundalo sa aming lugar noong araw, takot sila sa akin kapag ako ang sumasaway. Minsan kasi, napagtripan nila si Butchoy, ang aking best friend noon. Minsan kung ano-anong inuutos at minsan naman ay kinukuha ang kapiranggot na sintimo na sinasahod nito sa pagkokopra. Noong panahon kasi, ang 5 piso ay malaking halaga na. Ang 100 piso noon ay katumbas ng 10,000 piso kung ikumpara sa ngayon. Kung may 1,000 ka noon, napakayaman mo na kung maituturing. Tinitingala at hinahangaan ka ng mga taong kapiranggot lang ang kita. Ang mga Pilipino kasi noon ay madaling maloko. Yung 1 hektaryang lupain ay kayang ipagpapalit lamang sa 1 palakol. O di kaya ay mga dilata na galing sa ibang lugar. Umiiyak na noon si Botchoy. Dahil nga iyon na lang ang kinita niyang pera, ay pilit pa itong kukuhanin ng mga tambay. Sinita ko ang mga ito, kaya natakot. At doon nag-umpisa na tinatantanan na nila yung tao. Doon ko siya naging isang matalik na kaibigan. Sobrang napakatahimik na tao ni Botchoy. Kapag hindi mo siya kausapin, hindi rin ito kikibo.
Isang araw, inanyayahan niya akong bumisita sa kanilang bahay. Pumayag naman ako. Matagal na din naman kaming magkaibigan. Napansin ko lang noon sa kanilang bahay ay sobrang lansa, lalo na sa parting kusina, ang sangsang ng amoy. Subalit hindi ko iyon alintana. Iyong mga titig ng kanyang mga magulang ay kakaiba at tila naaasiwa ako sa tuwing tititig sila sa akin. Hindi sila iyong tipo na nakipagtitigan sa iyo sa tuwing magkausap kayo. Hanggang sa inamin na nga ni Butchoy na aswang ang lahi nila at madalas mga taong malapit ng mamatay ang kanilang binibiktima. Isang gabi, inaya niya akong dumaong sa kabilang isla. Anong sasakyan natin, Butchoy? Wala naman tayong pera para pambayad kung sumakay man tayo ng barko. Reklamo ko sa kanya. Hindi problema iyan. Akong bahala sa'yo. Basta mamayang gabi, hihintayin kita sa ilalim ng niyog, malapit sa gilid ng dagat na lagi nating pinapasyalan. Wika nito, kaya tumango na lamang ako. Kinagabihan ay nagkita nga kami sa ilalim ng puno ng niyog. Oh, paano na? Anong sasakyan natin? Tanong ko sa kanya. Sumakay ka lang sa likod ko, utos nito. Ha? Baka malaglag ako. Pag-aalinlangan ko. Kinuha lamang nito ang aking kamay at inilagay sa kanyang liig. Oh, kumapit ka lang ha. Huwag kang bibitaw, sabi nito. Kaya mas lalo ko namang hinigpitan ang paghawak ko sa kanyang likod. May kataasan din ang lipad naming iyon. Napakasarap sa pakiramdam. Subalit hindi maalis sa aking isipan ang hindi makaramdam ng takot at pag-aalala na baka malaglag ako mula sa kanyang likod o kaya naman ay babagsak kami. Ngunit napakabilis naming narating ang gitna ng isla. Maingat siyang lumapag at ibinaba ako. Ilang sandali pa, nagpaalam na ito sa akin dahil may pupuntahan daw siya saglit. Babalikan lang daw niya ako. Subalit nang maglakad na ito papunta sa mga kabahayan, ay maingat ko itong sinundan. Laking gulat ko na lang nang makitang unti-unti itong naging anyong aso na malaki. Maya-maya pa ay sinuong na nito ang silong ng isang bahay na yari sa kawayan. Nakaratay na pala roon ang isang matandang may sakit at malapit nang mamatay. Dahil sa takot ay dumistansya ako sa kanyang kinaroroonan. Pabalik na ako sa lugar kung saan niya ako iniwanan nang may mamataan akong isang puno ng kalamansi. Pinitas ko ang ilang bunga nito at sinilid sa aking bulsa. Kinain ko pa ang iba noon at matamang naghintay sa kanya sa lugar kung saan niya ako iniwanan. Ilang sandali ang lumipas, dumating na nga ito. Bit-bit ang mga karneng nagbigkisa ng tuyong balat ng abaka. Nagdadalawang isip pa ako noon kung sasakay ba ako o hindi. Kung hindi ako isasakay, baka mapagkamalan akong aswang. At kung hindi ako sumakay, baka magalit siya. At pati ako ay gagawin na ring karne. Kaya kahit nandidiri ay wala akong nagawa. Kung hindi, ang kumapit ulit sa kanyang likuran.
Gayon na lamang ang pagkagulat ko nang biglang kinuha nito ang aking kamay na nakapulupot sa kanyang leeg at kunot noong nakatitig sa akin. Nahintakutan pa ako ng dahil doon. Bakit ba? Nagtatakang tanong ko. Bakit hindi na kita kayang buhatin? Samantalang ang gaan mo lang kanina. Hala, ewan ko. Wala naman akong ginawa. Sagot ko pa rito nang nagtataka rin. Huwag mo nga akong pinagloloko, Teo. Kung ano man ang inilagay mo riyan sa bulsa mo, itapon mo yan. Kung ayaw mong iiwanan kita rito. Mariing pagbabanta nito. Kaya naalala ko bigla ang kalamansi na inilagay ko sa aking bulsa. Eto ba? Tanong ko. Sabay pakita ng kalamansi na nasa 5 piraso. Itapon mo yan. Galit na wika nito. Kaya mabilis ko iyong ibinato sa kung saan. Sobrang nakakatakot siyang magalit. Hindi ko inaasahan iyon. Hindi ko rin naman alam na kontra pala nila ang kalamansi. Pagdating namin sa aming lugar, ay tahimik lamang akong inilapag nito sa lupa. Pasensya na talaga pare. Hindi ko alam na bawal sa'yo ang kalamansi. Hinging pa umanhin ko pa dito. Okay lang yon. Ano ka ba? Huwag mo nang alalahanin pa iyon. Sige na, umuwi ka na. Pasensya ka na. Hindi rin kita mabibigyan itong dala ko. Wika nito na ang tinutukoy ay ang bitbit na karne na hindi ko rin alam kung paano niya nakuha iyon sa bahay ng isang nakaratay ng matanda. Marahil hindi alam ng mga pamilya ng matanda na unti-unti na pala itong kinakatay ng aswang. Nandiri man ay hindi ako nagpakita ng bakas na ganoon. Baka mamaya ako na ang susunod na gawing karne ni Butchoy para pagsaluhan nilang magpamilya. Pero alam kong hindi niya magagawa iyon sa akin. Nang sumunod na araw, niyaya ulit ako ni Butchoy na tumawid ulit sa isla. Nagdadalawang isip man ay hindi ko rin nagawang tumanggi. Ayaw kong isipin niya na natatakot ako sa kanya. Wala rin akong pinagsabihan tungkol sa pinakatagong sekreto ng kanyang buhay. Alam kong kapag kumalat iyon ay ako ang unang taong paghinalaan niya. Kaya pinilit kong maging sekreto iyon kahit pa man sa aking mga kapatid at mga magulang. Pinasakay ako ulit ni Butchoy sa kanyang likod. Pero sa hindi normal niyang itsura. Nakakatakot kasi. Kasi mukha siyang paniki na malaki. Maraming malalaking ugat na nangangatal sa kanyang buong katawan. At sobrang balot ng itim at mahahabang balahibo. Kahit mahangin sa himpapawid ay tila nakabalot ng makapal ng kumot ang aking buong katawan. Dahil sa sobrang pawis. Ayaw kong matakot sa kanya dahil alam kong hindi niya ako hahamakin. Dahil kung gusto niya mang gawing iyon, sana noon pa. Subalit hindi ko talaga mapigilan ang aking sarili na huwag mangilabot. Hahawakan mo pa lang kasi siya ay nakakadiri na. Huwag kang masyadong matakot sa akin, Teo. Hindi naman ako nang-aano ng kaibigan. Gusto ko lang makilala mo ako ng lubusan. Higit sa lahat, gusto kong tanggapin mo ako. Anumang katauhan mayroon ako. Hindi naman ako naging masama sa'yo, di ba, Teo? Sunod-sunod na tanong nito matapos ng mahabang litanya.
Siyempre hindi. Ano ka ba, Butchoy? Alam mo naman na ikaw lang ang kaibigan ko na sobrang malapit sa akin, di ba? Kaya, hindi ako matatakot sa best friend ko. Sagot ko na pilit tinatago ang kaba. Ilang sandali pa ay narating ulit namin ang isla. Iniwanan niya akong muli mula sa di kalayuan ng bahay na kanyang bibiktimahin. Binalikan pala niya ang bahay kung saan may nakaratay na matanda dahil sa sakit. Laking gulat ko nang mapagtantong sa isang iglap ay tila hindi siya nakita ng mga tao na naroon. Hindi ko rin alam kung saan siya kumuha ng katawan ng saging dahil nang pumasok siya sa pinto ay bigla na lang siyang may bitbit nito. Nakapagtataka talaga dahil sa dami ng mga taong naroon, hindi man lang siya nakita kung paano pinalitan ng katawan ng saging ang katawan ng matanda. Walang kahirap-hirap na pinasan iyon palabas ni Butchoy. Nang makalabas na ito, ay narinig ko na lang ang mga tangis ng mga kamag-anak nito. Tatay, bakit mo kami iniwan? Rinig kong sigaw ng ginang mula sa loob. Nahabag ako sa aking nakita. Ang hindi nila alam, ang naghihingalong tatay nila ay pasan-pasan na ng aking kaibigan na ngayon ay pabalik na sa aking kinaroroonan. Naghihingalo noon ang matanda nang ibinagsak niya iyon sa aking harapan. Napatalon pa ako sa sobrang pagkabigla. Ngunit pinigilan kong huwag makalikha ng ingay, kaya ang dalawang kamay ko ay nasa aking bunganga. Walang kahirap-hirap niyang dinukot ang puso nito at sinipsip ang dugo. Halos maduwal ako sa tagpong aking nasaksihan. Kahit nanginginig sa takot ay buong tapang akong tumayo sa harapan niya. Ganoon ba kasama ang aking matalik na kaibigan? Halos hindi ganoon ang pagkakilala ko sa kanya. Ibang-iba, para siyang kontrolado ng dyablo. Pinunasan niya ang sariling mukha na para bang walang kakaibang nangyari. Sarap na sarap ito sa kanyang ginagawa, at ang huli ay dinakmal nito ang hawak na puso ng matanda. Sobrang nakakadiring pagmasdan ang mga tagas na dugo sa kanyang bibig habang umunguya ito. Nagkalat ito sa kanyang mabalahibong dibdib, maging ang tunog ng kanyang bunganga habang umunguya ay dinig na dinig ko rin. Gusto kong papaniwalain ang aking sarili na panaginip lang ang lahat ng iyon. Pero hindi. Lahat ng aking nasaksihan ay makatotohanan. Nagkaroon ako ng best friend na aswang at wala akong pagpipilian kundi ang hindi magpatinag sa sindak. Dahil baka magalit siya sa akin at ako naman ang kanyang pupunteryahin kung pakitaan ko siya ng mali. Mabilis din niyang nahukay ang buhangin at ibinaon doon ang bangkay ng matanda. Akala ko tapos na siyang mambiktima dahil inilibing na niya ang bangkay. Subalit nagtaka ako nang akma ulit itong papalayaw sa akin. Butchoy, huwag mo akong iwan dito. Wika ko nang hindi pa siya nakalayo. Akala ko kasi iiwanan niya akong mag-isa doon. Ngunit humarap lang ito sa akin saglit. Sabay sabing, "Sandali lang to.
babalik din ako kaagad. Wika nito at lumipad na papunta sa kabahayan. Napagtanto kong hindi pa ito tapos manalasa. Iniisip ko ng mga oras na iyon na tumakas na lamang. Pero paano? Tsaka naisip kong baka pag inita nito ang aking kamag-anak at ako mismo kapag malaman niyang nilalayaw ko ang aking sarili sa kanya. Kaya wala akong magagawa kundi ang manahimik at maging sunod-sunuran sa kanya. Mabuti na lang at hindi niya rin naisip na hawaan ako ng pagiging aswang. Kung ginawa niya iyon, wala akong kalaban-laban at marahil isa rin akong bantog na aswang ngayon. Matagal-tagal din akong naghintay hanggang sa namataan ko na siyang paparating. Bit-bit ang karning nakatuhog sa abaka. Nagtaka man sa nakita ay tumahimik na lamang akong nagmasid sa kanya. Hanggang sa inaya na ako nito na sumakay sa kanyang likod. Habang lumilipad siya at nakasampa ako sa likod, ay hindi ko napigilang magtanong kung bakit hindi niya ginawang karne ang matanda. Bakit niya inilibing at tanging dugo at puso lamang ang kanyang kinuha? Sinabi niya sa akin na halos butot balat na lang ang natira sa matanda. Wala na raw siyang makukuha pa. At saka mas masarap daw ang karne ng bata. Mas malambot at malinamnam. Nanlumo na lamang ako sa kanyang sinabi hanggang sa ilang minutong katahimikan. At narinig ko na lamang ang kanyang paghikbi. Hindi ko rin alam kung paano. Bakit tila nilokob ako ng pagkaawa sa mga sandaling iyon. Nang makababa na kami sa ilalim ng niyog, ay lumakad ako sa kanyang likod at umupo sa may bato. Malapit lang din sa niyog. Maliwanag ang buwan, kaya nagsisilbi iyong ilaw sa amin. Kita ko ang lungkot sa kanyang mga mata habang sinasabit sa puno ng niyog ang kanyang bitbit. Tsaka sinusundan ko siya ng tingin hanggang sa magsalita na ito. Inakala mo siguro na sobrang sama ng best friend mo, no? Teo, totoo naman eh. Bakit kasi hindi na lang ako naging normal na kagaya sa inyo? Bakit kailangan ko pang maging halimaw sa gabi upang maging malakas ang katawang tao pagdating ng araw? Nakakapagod rin ang ganito, Teo. Ayaw ko nang kumain ng tao. Hindi rin maaari. Nanghihina ako at nagkakasakit. Wala ring ibang lunas kundi ang sumipsip ng dugo ng tao. Ang sama ko, di ba? Mahaba at sunod-sunod na tanong niya sa akin na ikinatatahimik ko dahil hindi ko rin alam kung ano ang maisasagot ko sa mga tanong na iyon. Nakakatawa na nakakapangilabot, pero higit sa lahat, sobrang nakakadiri. Pero ano nga ba ang magagawa niya? Gano'n na sila. At wala nang gamot pa para maging normal na tao sila. Sa huli ay, nasabi ko na lamang sa kanya, Huwag kang mag-alala, Butchoy. Hindi kita huhusgahan. Totoong kaibigan mo ako at intindihin ko kung anumang sitwasyon na mayroon kayo. Hindi ko rin maintindihan at hindi ko alam kung bakit ka nagtitiwala sa kagaya ko. Subalit, makakaasa kang anuman ang nalalaman ko tungkol sa pagkatao mo ay mananatiling sikreto at sa pagitan lamang nating dalawa ito. Walang ibang makakaalam at
Salamat sa pagtitiwala. Sambit ko na lamang sa kanya noon. Nananatili kaming magkalapit. Palagi niya akong pinupuntahan sa bahay. At kung hindi siya makapunta ng ilang araw, ako naman ang dadalaw sa kanila. Naging sobrang magkalapit pa kami sa isa't isa. Wala rin kasi akong barkada noong araw. At hindi ako mahilig sa ganoon. Wala rin kasi akong bisyo, tulad ng alak at sigarilyo. At sobrang magkatulad kami ni Botchoy. Iyon nga lang, aswang siya at ordinaryong tao ako. Pero hindi iyon naging hadlang upang maging magkalapit kaming dalawa. Ilang taon ang lumipas at naging ganap na kaming binata. Nauna itong nakapag-asawa at isang bantog na aswang din ng aming lugar na iyon ang pamilya ng babae na pinakasalan nito. Kaya hindi na ako nagtataka kung bakit ito ang kanyang napiling maging kasama habang buhay. Nang minsang nakipagsapalaran ako sa Negros upang magbakasyon, doon nga nakilala ko si Tina. At dahil sa kakaibang ganda na taglay nito, nahulog kaagad ang aking loob sa maikling salita. Niligawan ko ito at hindi ko na pinatagal pa. Pinakasalan ko na agad ito at kalaunan, nagkaroon kami ng 7 supling na may sari-sariling buhay na rin. Pero ang swerte sa akin, yung 3 Marias ko. Sa mundong ito, kapag naging mapagmatsyag lang tayo o kaya naman ay biniyayaan ng kakaibang pandama, makikilala natin kung sino sa ating nakakasalamuha ang naiiba. At hanggang dito na lang po, Sir Casper. Salamat po sa pagbigay ng oras sa kwento ko. Muli po, Lolo Teo ng Negros. Chime. Mapagpalang araw, Sir Casper. Isa nga po pala ako sa mga tagapakinig sa inyong programa. Kaya ko rin naisipang ibahagi ang karanasan kong ito para magbigay aral sa mga babaeng malapad ang mata. Iyon kasi ang tawag sa mga babaeng maraming koleksyon na lalaki sa kanyang buhay. Ang kwentong ito ay hindi sa akin, kundi sa panganay kong kapatid na itago na lang natin sa pangalang Elvira. Masasabi ko ring maganda ang aking ate. Pero kung paghahambingin kaming dalawa, di hamak na mas maganda ako sa kanya. Hindi iyon sa pagbubuhat ng sarili kong bangko, Sir Casper. Kundi, iyon ay galing sa kung ano ang sinasabi ng mga tao sa paligid namin. Tubong Kawayan, Negros Occidental kami. At nasa isang liblib na sityo ng Banahaw. Pero sa ngayon ay nandito na ako sa Macau. Dito ako dinala ng aking swerte at nakapag-asawa. Ang kwentong ito ay nangyari noong nasa 18 anyos pa lamang ako, habang ang ate Elvira ay nasa 21. Alam kong punong-puno ng insecurities ang aking ate dahil sa lagi na lamang kaming kinukumpara ng mga tao sa aming paligid. Kaya sa tuwing may nanliligaw sa kanya, ay kaagad na sinasagot niya. Halos umabot na noon sa 10 ang pinagsabay niyang naging nobyo. Iyon na lang yata ang naging basihan niya sa tinatawag na kagandahan upang masasabing
mas lamang siya sa akin. Ngunit pag nagsawa na ay kaagad ding hihiwalayan. Kahit magkandara pa sa pag-iyak ang lalaki ay wala siyang pakialam. Basta ayaw na niya, wala nang rason pa. Sobrang taliwas sa akin na pihikan sa mga lalaki. Halos nasa kwarto lang ako palagi. Samantalang ang ate Elvira ay palagimik. Sa tuwing may piyesta o sayawan sa karatig baryo o sa mismong baryo namin ay walang palya itong makipagsayawan hanggang magdamagan. Ako naman ay ginagawang tagabantay ng tatay sa kanya. Minsan nilalamok na lang ako sa gilid ng sayawan. Kahit maraming umaaligid na lalaki, maging ang mga sundalo, para yayain akong sumayaw ay humihindi talaga ako. Nahihiya kasi ako, lalo na pag sweet music. Taong 20,000 at isa noon, o 2001, buwan ng Pebrero. Piyesta sa aming baryo. Excited si ate dahil sasayawan na naman. At ako naman ang nababagot. Dahil alam kong ako na naman ang magiging bantay niya magdamag. Dalawa lang din kasi kaming magkapatid na babae. Doon niya nakilala ang binatang si Nestor. Hindi ako palalabas at hindi ko alam kung sino-sino ang taga sa aming lugar. Subalit base sa tono ng pananalita niya, alam kong isa siyang estranghero. Hindi nga ako nagkamali, Sir Casper. Galing siyang Panay. Nagbabakasyon siya sa aming lugar dahil may ate siyang nakapag-asawa sa aming baryo. Gwapo nga naman si Nestor. Matipuno, matangkad, matangos ang ilong, manipis ang labi. At ang mga matang tila nanghihipnotismo. Pero hindi ko siya type. At alam ko din naman na si ate ang gusto niya. Alam ko iyon dahil nababasa ko sa mga mata ni Nestor kung paano niyang pakatitigan ang ate. Grabe naman din talaga ang sex appeal ni ate. Palagi ko na lang nahuhuli si Nestor noon na tinititigan ang ate na halos hinuhubaran na ng kanyang mga mata. Formal din namang nanligaw si Nestor kay ate, kung kaya't maging ang aking mga magulang ay nagustuhan siya. Ngunit ang kinakatakot ko ay kung mabisto ang ate ng mga magulang namin o maging si Nestor na marami siyang boyfriend. Hindi ko rin alam kung ano ang sinasabi niya sa mga ito, pero tila ba naorganisa na ang oras at araw ng bawat isa dito. Talagang matagal na nangyari na hindi nag-cross ang kanilang mga landas. Subalit hindi iyon nagtagal. Dahil isang araw, nabigla na lang kami ng biglang nagkasabay si Nestor at ang isa pa nitong kasintahan ni ate. Nestor, di ba sabi ko sa iyo sa makalawa mo na ako bisitahin? Wika ni ate Elvira na may himig ng pagkadismaya. Bakit? Hindi mo ba ako namimiss? Kasi ako halos araw-araw. Kung pwede lang ay nais kitang makita. At kaya ako nandito. Upang hingiin sa mga magulang mo ang iyong kamay para maging katipan ko habang buhay. Diretso at walang paligoy-ligoy na wika ni Nestor. Anong ibig sabihin nito? Anong hingiin? Ako ang boyfriend ni Elvira. Wika noon ni Fred
na isa rin sa mga boyfriend ni ate na dumating din sa araw na iyon. "Anong pinagsasabi mo riyan?" Tila galit na tanong ni Nestor na nakaupo noon sa harapan ni ate. Natampal ko na lamang ang aking noo. Ito na nga yata ang sinasabi ko. Mahuhuli at mahuhuli rin ang kalokohan ng ate. "Ako ang boyfriend ni Elvera. Sabihin mo, mahal. Ipakilala mo ko sa kanya." Utos ni Nestor sa mahinahong boses. Hindi agad nakahuma ang ate sa tagpong iyon. Nagkataon din na paparating noon ang nanay at tatay mula sa Bukirin dahil mag-alas 5 na noon ng hapon. "Anong kaguluhan to, Elvera? Bakit tila nagtatalo kayo?" Singhal ng tatay. Tumayo si ate at lumapit kay Nestor. "Patawad. Patawad. Hindi ko sinasadya. Patawad, pero si Fred talaga ang mahal ko. At sa kanya lang ako papayag na magpakasal. Kaya makikipaghiwalay na ako sa'yo. Ngayon din." Kakaibang galit ang rumehistro sa mukha ni Nestor ng mga sandaling iyon. Hindi ko alam kung bakit biglang kumabog ng malakas ang aking dibdib. Ramdam kong iba ang pakahulugan niya sa titig na ipinukol niya sa aking ate at kay Fred. Walang imik siyang lumabas at walang lingon-lingon na binagtas ang kahabaan ng masukal na daan. Isang linggo na walang kakaibang pangyayari. Subalit isang Biyernes ng madaling araw nang matagpuan ang bangkay ni Fred na nakasabit sa sanga ng kanilang mangga. Sa bakuran nila mismo iyon. Ang sabi ay nagbigti raw. Pero ang ipinagtataka ng marami, bakit wala na ang puso nito at wasak na ang dibdib? Nabahala man ang pamilya sa nangyari, ay hinayaan na lang nila ayon. Ipinalibing na kaagad kinabukasan ang bangkay ni Fred. Ipinagluksa iyon ng aking ate Elvera. Hindi niya pa rin matanggap ang pagkawala ng kanyang nobyo na siyang mahal niya sa lahat. Dahil doon ay isa-isa niyang hiniwalayan ang kanyang mga naging nobyo. Lingid sa kanyang kaalaman, tahimik lamang pala na nagmatsyag si Nestor at sinusundan ng palihim ang bawat kasintahan ni ate. Ilang araw lang din ang lumipas nang mabalitaan ulit namin ang pagkamatay ng isa sa kasintahan ni ate na hiniwalayan niya. Ilang araw lang ang nakalipas. Ilang araw lang din ang nagdaan nang muling magparamdam si Nestor. Halos nagulat pa kaming lahat dahil ang buong akala namin ay nakauwi na ito sa kanilang lugar. Buhat nang makipaghiwalay ang ate Elvera. "Kuya Nestor, pasok ka po. Akala ko po umuwi ka na sa inyong lugar. Ilang linggo ka na rin kasing hindi nagparamdam." Wika ko dito. "Hindi ako umalis. Nasa bahay lang ako ng ate. Pasensya na rin kayo sa inasta ko noong huli. Nabigla kasi ako dahil sa bilis ng pangyayari. Sobrang nasaktan talaga ang puso ko." Wika nito sa akin. "Ay, okay lang po iyon. Naintindihan ko po. Tawagin ko lang po si ate." "Salamat, nene." Sagot niya. Kaya kaagad kong kinatok ang kwarto ng ate at pinaalam na binisita siya ng Kuya Nestor. Subalit,
Matagal bago lumabas ang ate sa kwarto nito. Halatang nagluluksa pa rin sa pagkawala ng kanyang mahal na si Fred. Kinausap niya naman si Kuya Nestor, ngunit hindi rin katagalan iyon. Pero hindi sumuko ang lalaki. Halos araw-araw iyong nandoon sa bahay. Kahit hindi na uso ang pagsibak at pag-igib ng mga panahong iyon, ginawa niya pa rin. Maipakita lang na totoo ang kanyang pag-ibig sa aking ate Elvera. Dahil sa boto din naman ang aking mga magulang kay Kuya Nestor. Maging ang mga ito ay hinihikayat na lang din ang ate na pakasalan na lamang ito. Kalaunan, napapayag din ang ate, kaya sa edad na 22 ay ikinasal siya kay Kuya Nestor na noon ay 25 anyos na. Sa unang pagsasama nila ay okay naman ang kanilang pagsasama. Ang kaso, naroon pa rin ang pagkahilig ni ate sa mga piyesta at sayawan. Kahit pa nagsisilos ang Kuya Nestor ay parang wala lang sa kanya. Parang wala siyang pakialam sa nararamdaman ng kuya. Piyesta ulit noon sa kabilang sityo. Dahil nga hilig niya iyon, pinayagan siya ng kanyang asawa at sumama ito. At nang maghating gabi na, biglang nawala sa paningin ng ate si Kuya Nestor. Sumilay ang pilyang ngiti nito dahil inakala niyang malaya siyang magpaligaw kahit kanino. Dahil nga wala ang kanyang asawa. Isang lalaki ang lumapit kay ate at walang kakeme-keming nakipaglandian din ang ate sa taong iyon. Hanggang sa nauwi sa pagnanasa at nagkayayaan ang dalawa dahil sa tawag ng laman. Sa isang masukal na gubat, ang kaagad na destinasyon ng dalawa. Ang hindi nila alam, dalawang pares ng mga mata ang kanina pa ay nakasunod sa kanila. Hubot-hubad na ang dalawa nang biglang may narinig silang ungol ng isang tila mabagsik na hayop. Hindi nga sila nagkamali. Isang malaking aso na kulay itim. Nagbabaga ang mga mata at naglalaway ang bibig habang nakamasid sa kanilang dalawa na wala ng mga saplot ang katawan. Aninag ang mukha nito dahil sa sikat ng buwan na nagsisilbing tanglaw sa gabing iyon. Ilang sandali pa ay walang patubiling nilundagan nito ang walang saplot na sundalo at unang dinakma ang nakatayo pa nitong kargada. Bumubulwak ang masaganang dugo mula roon habang ang sundalo ay namamaos na sa paghuhumiyaw sa tindi ng takot at sakit ng harapan. Habang ang ate ay tila natulala at hindi makagalaw sa nasaksihan. Kita ng dalawa niyang mata kung paano unti-unting nilamas ng halimaw ang katawan ng sundalo. Sinunggaban nito ang liig at sinipsip ang dugo. Nang makontento na ay sinunod na dinukot ng matutulis na kuko ang puso at walang kahirap-hirap na nginuya iyon. Dinukot nito ang bituka at ginutay-gutay sa kung saan. Tila ba galit na galit ito sa sundalong biktima. Animoy may malaking atraso sa halimaw. Matapos pagsawaan ang katawan ng biktima, ay biglang humarap sa ate ang malaking aso. Kaya napaatras siya at nawala ng balanse dahilan para matumba siya. Inakala niyang susugurin na siya ng halimaw. Kaya naliligo na siya ng pawis sa sobrang sindak.
Ngunit tila himalang naging maamo ang halimaw sa kanyang harapan. Kaya natigilan ang aking ate at pinagmasdan kung ano ang gagawin ng halimaw na iyon. Tinapunan siya nito ng isang matalim na tingin tsaka mabilis na tumakbo papalayo. Nang nakahuma na ang ate ay mabilis niyang ibinalik ang saplot sa katawan at nagbadaling lakad takbo na tinungo ang nagkumpulang tao sa sayawan. Pinilit niyang maging normal sa kabila ng bangungot na nangyari sa kanyang buhay. Tsaka pa niya naalala ang kanyang asawa. Nagpalingalinga siya upang hanapin kung saan ito nakaupo. Hindi naman siya nahirapang hanapin ito dahil doon mismo sa tapat ng ilaw nakapwesto at nakaupo. Nang makita siya nito ay nagtama agad ang kanilang mga mata. Batid niyang kanina pa ito nagmamasid sa kanya. Bigla siyang kinabahan. Kanina pa kaya siya hinahanap ng kanyang asawa? Tanong ni ate sa kanyang sarili. Ngunit biglang nawala ang kanyang takot nang masilayan ang mga ngiti nito. Hindi kakikitaan ng pagkabagot, galit o inis man lang ang maaliwalas na mukha ng kanyang asawa. Dahil sa nangyari ay nawala na siya ng gana pang makipagsayawan. Kaya lumapit na siya sa kanyang asawa upang ayain na itong umuwi na. Mabilis naman itong tumayo at inakbayan pa siya nito pauwi. Kahit maliwanag ang buwan ay may baon pa ding flashlight si Nestor at agad niya itong pinailaw ng makalayo na sa sayawan. Napagod ka ba, mahal? Malambing na wika ng kuya Nestor. Ha? Oo naman. Salamat, mahala. Kahit mag-asawa na tayo, hinahayaan mo pa rin akong mag-enjoy. Oo naman. Sayaw lang naman, di ba? Walang kasamang panlalaki, di ba, mahal? Tanong nito. Kaya biglang napaubo ang ate. Base sa tono ng pananalita nito, ay tila may pang-uuyam na hindi niya maintindihan dahil tila ba may laman iyon. Oo naman, mahal. Tanging sambit ng ate na tila ba umaatras ang dila papasok ng kanyang bibig. Good. Mabuti na ang sigurado, mahal. Kakaiba kasi akong magalit kapag sumobra na. Kapag timpi ako pagdating sa'yo, pero sa kalaguyo, kung sakali, mahal, hindi ko sasantuhin ang mga iyon. Wika nito na tila ba galit na galit, kaya biglang nangilabot ang ate. Ramdam niya ang tila makatotohanan sa sinabi nito. Naalala niya ang nangyari kanina lang, kaya hindi siya nakasagot kaagad sa sinabi ng asawa. Mahal, natakot ba kita? Huwag kang mag-alala, may tiwala ako sa'yo. Hindi mo naman magagawang maghanap ng kalaguyo, di ba? Tanong ulit nito. Kaya bigla uling napaubo ang ate. Oo naman, mahal ko. Nauutal niyang sagot, kaya pinipilit niyang maging normal ang boses. Ngunit tila gumagaralgal pa ito at halata sa boses ang takot. Huwag kang matakot, mahal, hanggat maaari. Ayaw kitang saktan dahil sobrang mahal kita. Wika nito sa kanya. At nang tiningala niya ito, ay nahuli niya ang pagpatak ng luha nito. Kinaumagahan ay maagang gumising si Nestor. Pinaghandaan niya ang kanyang asawa. Hindi siya pumunta ng bukid. Nais niyang maging kasama ang asawa sa buong araw. Anibersaryo din kasi
ng kanilang kasal. Isang taon na silang mag-asawa kaya nais niyang makapagbanding silang dalawa sa araw na iyon. Ganoon kamahal ng kuya ni Nestor si Ate Elvera. Lumipas pa ang ilang buwan. Piyestahan ulit sa Karatig Baryo na naman. Tuwang-tuwa ulit ang ate. Sayawan at inuman na naman. Maaga nga silang nakarating sa piyestahan. Parang nakawala sa hawla ulit si ate. Dahil ilang buwan na rin siya na hindi nakapagpamiesta. At tila ba, hindi kumpleto ang mundo niya kung hindi siya makapagdisko tuwing may piyestahan sa Karatig Baryo. Tahimik lamang na nagmamasid ang kuya ni Nestor mula sa gilid. Kailanman ay hindi ko narinig na nagsiselos ang kuya kahit pa nakipagsayawan ng ate sa iba. Kahit sa sweet music pa ito. Hanggang sa naulit na naman ang pakikipaglandian ni ate sa ibang lalaki. Dahil sa kalasingan ay nawala sa utak niya na magkasama sila ng kanyang asawa na ngayon ay tahimik pa rin nakasunod sa kanila ng lalaking kaharutan niya. Nasa maliit sila noon na kubo ng di niya kilalang lalaki. Nang biglang bumukas ang pintuan, isang halimaw ulit ang bumungad sa kanyang harapan. Isang halimaw na pamilyar sa kanyang paningin, kaya muli na naman siyang nakaramdam ng takot at pagtataka. Bakit lagi siyang sinusundan ng halimaw na ito? At sa tuwing may kaharutan siya, hindi pa man sila nagsisimula, ay dumarating na ito at binibiktima ang kanyang kaharap. Pareho pa rin ang nangyari. Una kaagad nitong dinakma ang kargada ng kanyang kaharutan. Hindi pa tapos sa pag-atake ang halimaw nang naisipan niyang tumakbo upang tumakas. Subalit, nabuwal siya nang harangan ng halimaw ang pintuan ng kubo. Ganun na lamang ang kanyang pagkasindak nang makita ang pagbago ng anyo ng halimaw. Unti-unti ay naging pamilyar ang figura nito sa kanya. Nestor, sambit niya nang nakadilat ang mata. Hindi ka talaga nadadala mahal? Gusto mo ba talaga tikman lahat ng lalaki sa paligid mo? Bakit? Maliit ba ako? Hindi ba ako kakonte-kontento? Sunod-sunod na tanong ng kuya. Kaya natahimik ang ate. Pasalamat ka. Sobrang mahal kita. Dahil kung hindi, matagal na kitang isinama sa mga kaharutan mong lalaki. Uubusin ko ba lahat ng mga lalaki sa paligid para lang maging akin ka ng lubusan? Wika nito na wala pa ring emosyon. Patawad, Nestor. Hindi na mauulit. Pangako, simula ngayon, hindi na ako pupunta ng piyesta para makipagsayawan at maghanap ng ibang lalaki. Pangako. Umiiyak na wika ng ate. Umuwi na ang dalawa at iniwan ang lalaking kaharutan niya na wala ng buhay. Lumipas ang ilang araw. Tinupad nga niya ang kanyang pangako. Yun nga lang, halos hindi niya ma-imagine na aswang ang kanyang katipan. Pero mabait naman si Kuya Nestor. Kahit kailan, hindi siya nito pinagbuhatan ng kamay sa kabila ng kanyang pagiging aswang. Sa ngayon po ay nasa probinsya pa din ang ate at nagkaroon sila ng 3 supling. At hanggang dito na lang po, Sir Casper. Salamat po sa pagbigay ng oras sa kwento ko. Muli po, ako po si Elena ng Kawayan Negros Occidental. Salamat po ulit.
Sa makabagong henerasyon at teknolohiya, hindi ko akalaing ang mga sabi-sabi patungkol sa mga aswang ay personal kong mararanasan. Sir Cas, tawagin niyo po ako sa pangalang Jordy. 46 na taong gulang na. Sa buong buhay ko, marami na akong mga kwentong aswang na narinig mula pa sa kanila ni Lolo hanggang sa kay Itay. Ngunit hindi kailanman sumagi sa isip ko na makakahalubilo ko ang ganitong nilalang. Isa akong Christian, Sir Casper, at katunayan, may outreach kami na ipinatayo sa bakanting bakuran ng aking bahay. Sobrang tuwa ng aming pastor dahil doon. Ilang taon na din ito at bawat taon ay nagdadaos kami ng yearly Thanksgiving dito. Ngunit December 17, nung nakaraang taon lang, kasagsagan ng bagyong Odette. Habang pinaghahandaan namin ang anibersaryo ng aming munting simbahan, nang may isang matandang lalaki na nasa labas ng aming gate ang nakakuha ng aking atensyon. Kaagad ko itong pinagbuksan dahil sa sobrang pag-aalala. Sobrang basa na din niya at halatang nilalamig. "Lolo, pumasok ka rito. Magkakasakit ka niyan eh." Wika ko rito. At paika-ika naman itong sumunod sa akin. "Salamat, Ineng. Winasa kasi ng hangin ang munti kong tahanan. Unti-unti na ring umaakyat ang tubig ng sapa kung saan nakatirik ang aking tahanan." Nilalamig na wika nito. "Ganun ba? Saan banda ba? Ngayon lang kasi kita nakikita rito." Tanong ko pa rito habang ipinagtimpla siya ng mainit na kape. "Sa gilid ng pader niyo sa likod, Ineng. Mag-iisang buwan na rin akong tahimik na nakatira dyan sa aking ginagawa na tagpi-tagpi na sako ng bigas at mga plastik." Pagsasalaysay nito, kaya nakaramdam ako ng pagkahabag. "Lolo, ang tagal mo na palang nagdusa sa lamig. Hindi ka man lang kumatok dito para manghingi man lang ng makakain mo. Kawawa ka naman." Naiiyak na wika ko rito. "Nasaan na ba ang mga pamilya mo? Yung mga anak mo?" Tanong ko pa rito, pero umiling-iling lang ito habang naluluha. Pagkatapos kong pinagbihis ito ay pinatuloy ko ito sa dating kwarto ng aking pumanaw na ama. Tansya ko ay magkasing edad lang din sila. Nasa 70 anyos pataas ang edad. Paano naaatim ng mga anak nito ang pabayaan ang kanilang ama na ganoong katanda na? "Salamat, Ineng, dahil sa kabutihang loob mo. Balang araw, aani ka ng maraming ginto." Wika ng matanda nang pahigain ko na ito sa kama at kinumutan. Hindi ako nakatulog kaagad dahil sa sobrang lakas ng hangin. Kaya chinik ko na muna ang matandang aking pinatuloy. Nagtaka ako dahil wala na ito sa kanyang hinihigaan. Bigla akong nag-alala. Paano kung lumabas na at umalis ng bahay ito dahil nahihiyang makitulog? Sobrang lakas pa naman ang hangin at rinig mula sa labas ang mga punong nabubuwal at mga bubong na nagliliparan dahil sa sobrang lakas ng hangin. Pagkalabas ko ng kwarto ay nakasalubong ko ang aking asawa. Bit-bit ang flashlight mula sa labas ng bahay. "Oh, mahal.
Ano, nakatulog na ba ang matanda? Nakangiting tanong ng aking asawa na si Dulan. Nakasuot ito ng kapote at bota. Hindi nga mahal eh. Nakita mo bang lumabas? Nag-aalala pa ring tanong ko sa aking asawa. Ha? Aba hindi. Paano naman lalabas iyon? Sa tindi ba naman ng hangin at sa kasagsagan ng bagyo siya lalabas ng bahay? At saka makikita ko syempre kapag lalabas siya dahil nasa labas lang ako. Wika ng aking asawa. Malay natin, baka kasi nag-uulyanin na si Lolo. Paano na ito? Saan natin siya hanapin ngayon? Baka mapapahamak pa iyon kapag hindi natin kaagad makita. Wika ko pa rito. Nako mahal, tignan nga ulit natin sa kwarto. Baka kasi nasa banyo lang. Wika nito sa akin. Wala eh, tinignan ko na din. Sagot ko rito na siguradong sigurado. Dahil totoo namang nilibot ko na ang buong kwarto. Nagpatiuna na itong tumungo sa kwarto ng ama, kaya mabilis akong sumunod. Kumunot pa ang mga noon nito nang lumingon ito sa akin. Akala ko ba nilibot mo na ang buong kwarto? Bakit tulog na tulog si Lolo sa kama? Wika nito na ikinagulat ko. Hindi ako maaaring magkamali. Maliwanag ang kwarto niya dahil sa fluorescent lamp na di solar. Sigurado ako, nilibot ko dito kanina. Wala siya rito. Bulong ko sa aking asawa. Hay nako, inaantok ka lang eh. Umidlip ka doon. Ako nang bahalang magmatsyag sa paligid. Nabubulag ka na eh. Wika nito sa akin. Nagtaka man ay hindi na ako nagsalita pa. Kahit ilang beses kong isipin, kumbinsido talaga ako na walang tao kanina sa kwarto. Pero hito at himbing na natutulog ang matanda. Kinaumagahan, maaga akong nagising. Sobrang liwanag ng paligid. Kahit 4:00 pa lamang ng madaling araw. Malakas pa rin ang ihip ng hangin, subalit wala namang ulan. Sobrang gulo ng aming bakuran. Maraming mga sanga ng puno at dahon ang pinapadpad ng hangin dahil sa sobrang lakas nito. Natuklap din ang bubong ng aming maliit na poultry ng manok. Tinignan ko ang mga ito at natagpuan ko ang 3 inahin na wala ng buhay. Kaya sinuri ko ito agad. Halos pareho lang lahat ng kanilang kinamatay. May mga kagat ito sa leeg at halatang wala ng mga dugo. Marahil may malaking sawa ang napadpad sa ating compound dahil sa sobrang lakas ng ulan, mahal. Wika sa akin ng aking asawa. Wala ring pumasok sa isipan ko kung hindi ang mga ahas din na posibleng nakabiktima sa aming mga alaga. Nilinis namin ang buong kabahayan kasama ang nag-iisa naming anak na babae. Sa awa ng Panginoon, hindi naman ganoon kalaki ang pinsala na idulot ng bagyong Odette sa amin. Kahit pa man nasa signal number 4 ang buong Negros. Matapos maglinis ay naghanda na ako ng almusal para sa buong pamilya. Dinalhan ko na rin sa kwarto ang matandang lalaki na sinagip namin kagabi. Hindi ko rin kasi naitanong ang kanyang pangalan, kaya balak ko siyang tanungin. Ngunit hindi pa man ako tapos sa paghain ay paugod-ugod na itong lumabas ng kwarto. At maagap naman itong inalalaya ng aking asawa. Nako Lolo, dadala na sana kita ng pagkain sa loob. Hindi ka na sana lumabas pa. Ang hina mo na kasi baka mamaya madulas ka pa at mabalian.
Nag-aalalang wika ko rito. Huwag mo akong alalahanin, Ineng. Malakas pa ako. Kailangan ko na kasing umuwi sa aking munting kubo. Kailangan kong tignan kung may bahay pa ba akong uuwian. Tila malungkot na wika nito, kaya maagap ko itong pinigilan. Nako, Lolo, dito ka na sa amin nang maalagaan ka namin. Kawawa ka naman kasi. Kailangan mo ng alagaan. Paano mo binubuhay ang sarili mo mag-isa? Wika ko rito na may kasamang tanong. Sobrang nakakahiya na sa inyo. Istorbo na ako masyado. Nahihiyang wika nito habang inalalayan ko na makaupo ng maayos sa upuan kung saan naroon ang hapagkainan. Huwag mong isipin yan, Lolo. Ano nga pala pangalan mo? Sa wakas ay naitanong ko rin. Losyo. Ako si Losyo, Ineng. Pakilala nito. Lolo Losyo, huwag mong isipin na istorbo ka sa amin. Dahil simula ngayon, kami na ang bago mong pamilya. Ang wika naman ng aking asawa. Umiyak ang matanda sa sobrang saya. Lumipas ang ilang araw, halos araw-araw din. May nawawalang manok na alaga namin sa aming poultry. Kaya lagi akong nangangamba na baka may nagtatagong sawa sa loob ng aming bakuran. Kaya naisipan kong magbalat ng maraming bawang at nilagay iyon sa lahat ng pwedeng daanan ng ahas, sa pintuan, mga bintana, at kung saan mang parte na pwedeng lusutan ng ahas. Ngunit ilang sandali pa ay narinig ko ang Lolo Losyo na nagsisigaw ito na parang nanghihina at tila gustong magwala. Nagsitakbuhan kami ng aking asawa. Halos sabay pa kaming dumating sa loob ng kwarto at nadatnan ang nakahawak sa dibdib na si Lolo Losyo. Napano po kayo, Lolo? Tanong ng aking asawa habang hinihimas ang likod nito. Ayos lang po ba kayo, Lolo? Nag-aalala ring tanong ko. Mainit. Sobrang init. Palabasin niyo ako dito. Para niyo ng awa. Pagsusumamo ng matanda. Dali-dali itong kinarga ng aking asawa at dinala sa maliit na simbahan na nasa aming bakuran. Pinaupo siya namin doon at binigyan ng tubig na maiinom. Napag-alaman namin mula sa kanya na mayroon pala siyang sakit na anaphylaxis, isang bihirang allergic reaction sa bawang. At dahil doon ay nagpasya kami na iligpit na lamang ang mga bawang at itapon sa labas. Isang gabing maliwanag ang buwan. Mga 11:00 na yata noon ng gabi nang magising akong bigla mula sa pagkaimbing ng pagkakatulog. Mula sa crystal window ng aming bahay ay nasagi ng aking peripheral vision ang isang anino ng tao na dumaan papunta sa likod ng bahay. Papunta iyon sa poultry ng aming mga manok. Nang tignan ko ang aking tabi, ay naroon naman ang aking asawa. Ginising ko ito at sinabihang napasok kami ng magnanakaw. Dali-dali itong tumayo at kinuha ang flashlight at itak. Maingat nitong binuksan ang pintuan at siya ring ingay ng mga manok sa likuran. Hayop kang magnanakaw ka kung sino ka man. Hindi ka sasantuhin ng aking dalang itak. Wika ng aking asawa habang papalabas at
patuloy lamang akong sumunod sa kanya. Ayaw sana nito na sumama ako, ngunit nagmatigas ako. Hindi ako mapalagay at ayaw ko siyang lumabas ng mag-isa. Unang beses na pinasok kami ng magnanakaw at nagtataka ako kung saan siya dumaan dahil sa sobrang taas ng aming pader. Biglang pinailawan nito ng flashlight ang loob ng poultry, sabay angat ng kanyang itak para tagain ang nakatalikod na tao na nasa gitna ng poultry. Subalit bigla akong sumigaw. Huwag mahal, si Lolo Losyo iyan, sigaw ko. Kaya dahan-dahang ibinaba nito ang itak. Hindi rin gumagalaw si Lolo Losyo mula sa pagkakaupo habang nakatuon dito ang bitbit na flashlight ng aking asawa. Tinawag ko ito kaya unti-unti itong bumaling sa aking kinaroroonan. Ngunit laking pagkasindak ko sa kakaibang itsura ni Lolo. Duguan ang buong mukha at nanlilisik ang mga mata at ang mga kuko ay sobrang haba. Maihalin tulad ko ang kanyang mukha noon kay Gollum ng The Lord of the Rings. Tumanda akong ganito sa tanang buhay ko ay unang pagkakataon na nakakita ako ng totoong anyo ng aswang at kinupkup ko sa sarili kong pamamahay. Napasubsob ako sa likuran ng aking asawa dahil sa sobrang takot. Dugo pa nga lang ay tinatakasan na ako ng lakas. Ano pa kaya ang mukha niya na naging halimaw na? Huwag kayong matakot sa akin. Hindi ako masama. Hindi ko lang kayang makontrol ang aking sarili. Patawad. Umiiyak niyang pagsusumamo habang itinataas ang dugo ang kamay. Hindi ko gusto ang magiging ganito. Pilit ko rin na kinokontrol ang aking sarili. Pero hindi ko kaya. Pero mga hayop lang ang kaya kong patayin. Hindi ako kumakain ng tao. Hindi. Kahit minsan. Mahabang paliwanag pa nito. Iniwan namin siya sa ganoong anyo. Hindi ko alam kung bakit parang nahipnotismo at napaniwala niya kaming sabay ng aking asawa. Nang ganoon lamang kadali. Nagmatsyag kami hanggang umaga. Nagsasaing muna ako at nililinis ang lahat ng loob ng bahay. Natigilan kaming mag-asawa nang makita ang lolo na palabas ng kwarto. Bit-bit ulit nito ang sako na naglalaman ng kanyang mga gamit. Naaawa man ay tila nabunutan din ako ng tinik nang makita siyang karga-karga ang kanyang mga gamit. Mabuti na rin siguro ang ganoon. Hindi na kami mangangamba pa na balang araw ay kami na ang magiging biktima nito. Nagulat na lamang ako nang bigla itong tumigil sa aking tapat at iniaabot ang isang kahon na tila isang antigong gawa sa kahoy. Maliit lamang iyon at kulay itim na makintab. Tapos may nakaukit na Buddha, mga isang dangkal ang haba at isang dangkal din ang lapad. Magpasalamat ako sa inyo, Ineng, dahil naging mabait kayo sa akin. Hindi niyo ako pinaslang sa kabila ng inyong natuklasan. Kaya ko rin nilisan ang aking pamilya. 3 taon na po ang nakakaraan. Dahil ayaw kong mahawaan sila ng pagiging aswang. Dahil nayanggaw ako ng akala ko ay isang kaibigan. Iyon pala ay isang halimaw. Wika nito. Kaya bigla akong nakaramdam ng awa dahil sa kanyang revelasyon. Mabilis ko siyang nilapitan. Nako lolo, hindi mo kailangang ibigay sa amin yan. Tsaka sobra na pala iyang pinagdadaanan mo.
Hindi ka man lang ba hinanap ng mga anak mo, ng asawa mo? Malamang nag-aalala na pala ang mga iyon sa iyo. Wika ko rito, pagkat sobrang nahabag ang kalauban ko sa kanyang revelasyon na iyon. Hindi na, Ining. Magiging pabigat rin ako sa inyo pagdating ng araw at ayaw kong dumating ang panahong iyon. Sapat na pinakitaan niyo ako ng kabaitan sa loob ng ilang araw. Yung asawa ko rin naman, nung nawala ako ng isang buwan, inuwi na sa bahay ko ang kanyang kalaguyo. Hindi ko alam kung ano ang kwento niya sa mga anak kong negatibo tungkol sa akin. Pero parang hindi na rin ako hinahanap ng aking mga anak. Inakala siguro nila na may binahay akong babae. Malungkot na salaysay nito. Wala rin namang problema. Mayaman ako, Ining. At lahat ng pera at ari-arian ko, iniwan ko sa aking asawa. Kaya kahit mamatay ako, hindi sila magugutom. Hindi nila basta-basta mauubos ang iniwan kong yaman, Ining. At itong ibibigay ko sa iyo, kapiranggot lang sa yaman na mayroon ako. Dagdag pa nito na ikinatatahimik ko dahil sa golat. Totoo naman siguro ang sinasabi niya dahil itsura pa lamang ng kahon ay halatang mamahalin. Ano pa kaya ang nasa loob nito? Subalit hindi ko talaga maatim na tanggapin iyon, lalo pat mas kailangan niya ng pera ngayon dahil sa kanyang kalagayan. Sobrang tanggi ko, subalit pinipilit niya talagang ibigay, kaya wala akong magawa. Pinigilan ko rin siya na huwag nang umalis dahil sa nakakawawa niyang sitwasyon. Subalit, ayaw na talaga niyang tumira pa sa bahay. Malungkot man ay tinanggap ko na lamang, maging ang itim na kahoy ay sa pilitan din niyang iniiwan. Kinabukasan, naisipan kong buksan ang kahon na iniwanan sa akin ni Lolo. May kabigatan iyon. Hindi ko alam, pero tila pinagpawisan ako ng malamig habang binubuksan iyon. Ganun na lamang ang aking pagkagulat nang pagbukas ko ng kahon ay tumambad sa akin ang kumikinang na gintong singsing at kwintas na may porong diamante. Mga 3 pares iyon at halatang antigo na. Ang laki ng mga pendant nito, kumikislap. Kakaiba sa mga nakikita ko sa mga pawn shop at jewelry shop. Dahil dito ay naisipan kong patignan ito sa mga pawn shop upang malaman ang halaga ng bawat isa. Kasama ko ang aking asawa habang patungo sa di kalayuang pawn shop ng aming lugar. Nakasakay pa lamang sa jeep ay hindi ko alam kung bakit sobrang balisa ako at hindi talaga ako mapakali. Kumuha agad kami ng numero at pumila pagdating sa nasabing lugar. Laking pagkagimbal ko nang madiskubre ang halaga ng bawat set ng alahas na iyon. Milyones ang halaga ng bawat set ng mga iyon. Kaya pala, ibang-ibang pakiramdam ko ng mga sandaling iyon. Hindi ako makapaniwalang ganoon kaganda ang buhay ang ibibigay sa amin ng Bagyong Odette. Gayunpaman, nakaramdam ako ng pagkahabag, kaya sinubukan kong hanapin si Lolo Losyo. Kung sakaling makikita ko siya, ay pipilitin kong tumira siya sa aming bahay habang buhay. At kami na lamang ang magiging bago niyang pamilya. Subalit bigo akong mahanap ulit siya. Halos sinuyod na namin ang buong kanto ng syudad
Subalit wala talagang Lolo Losyo kaming nahanap. Alam kong Panginoon ang nagdala sa kanya sa aming bahay upang magdala ng panibagong swerte. Salamat sa bagong buhay na ibinigay ni Lolo sa amin sa maikling panahon na kanyang itinira sa amin kapalit noon ang kaginawaang habang buhay. At hanggang dito na lang po, Sir Casper. Salamat po sa pagbigay ng oras sa kwento ko. Muli po, ako po si Garde ng Negros. Salamat. Mapagpalang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Bert. Taga Negros Occidental po ako. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari po ito taong 2005. Noong aking kabataan, hilig ko ang pangangaroling at mamamasko tuwing sasapit ang Disyembre. Halos buong barangay nga, kilala na kami ng aking mga barkada dahil sa tauna naming pamamasko sa kanila. Nasa edad 12 pa ako nito. Tandang-tanda ako pa noon. At nasa grade 6 na ako noon. Sa pangangaroling namin noon, halos naman lahat ay nagbibigay. Mayroon din namang hindi, ngunit ayos lang naman iyon. At ngayong malapit na nga ang magpasko at buwan na naman ang pangangaroling at pagbibigay ng aginaldo, naisipan ko itong ikwento. Gamit ang mga piniping tansan na nakuha namin sa labas ng mga tindahan, katulad ng mga soft drinks at alambre, nakagawa na kami ng magagamit namin sa pangangaroling. Nakahanap rin kami ng mga lata at mga bato na magsisilbing tambol, kasabay ng aming pagkanta sa darating na gabi. Ganito ang senaryo. Magkakamagkano kaya tayo mamayang gabi, no? Wika ko sa mga kasamaan ko. Sana makarami. Gusto ko kasi mabili yung baril-barilan bago magpasko para alam mo na, makasali na ako sa mga kalaro natin. Ako na lang kasi walang baril eh. Wika ni Kyle. Sa bagay, ako din naman eh. Pagkatapos ng simbang gabi mamaya, unahin natin yung pinakaunang bahay sa barangay hanggang sa pinakahuli. Wika ko muli kay Kyle. Oo nga, magandang ideya yan. Pero sinabihan kasi ako ni nanay, wag daw akong mangangaroling sa bahay sa bandang dulo. Matanda daw kasi yung nakatira doon at masungit pa. Sus ka, hindi yan. Sanay naman tayong masungitan eh. Di naman kasi lahat ng tao sa barangay natin eh magiliw sa mga katulad natin. Sige, subukan natin sa bahay sa dulo mamaya. At isama natin sila, yung iba nating barkada. Pagkatapos ng aming pag-uusap, nagsiuwian muna kami para maligo at maghanda sa pagsapit ng oras ng simbang gabi. Balak kasi namin talagang kumpletuhin iyon. Dahil matutupad daw ang wish mo kapag nakumpleto ang pagsisimba ng simbang gabi. Ang hiling ko kasi noon ay makauwi na ang papa ko sa amin. Sundalo kasi ito. At nung mga panahong iyon, nakadistino pa siya sa Mindanao. At yun nga, lumipas ang ilang oras, sumapit ang simbang gabi. Iisang sitwasyon, magkikita kami sa tagpuan bago pumasok ng simbahan. Lagi kasi kaming magkatabi sa upuan ng aking mga barkada.
Nung nagkita-kita na kami, tumungo na kami. Nang makapasok na, hindi pa nagsisimula. Mayroon pa kaming nakatabing dalawang matandang lalaki na narinig pa naming nag-uusap ng, "Pare, nabalitaan mo na ba? Marami daw batang nawawala ngayon. Mga nangangaroling pa. Nakakakaba kaya yung anak ko. Hindi ko pinapayagan eh." Talaga? Ang Junjun ko nga eh. Di ko pinapayagan mga ruling sa dulo. Andun daw ang pinagdududahan nila. Yung mayamang matanda doon. Oo, delikado doon. Liblib na kasi. Ilan iyon sa mga narinig ko. Kasi hindi na natuloy ng dalawang matanda ang usapan dahil tumunog na ang kampana at magsisimula na ang misa. Matiwasay naman itong natapos. Nagagalak ang dalawa na lumabas ng simbahan. Tumakbo na agad kami sa kauna-unahang bahay na aming nakita. Unang bahay pa lamang, 20 pesos kaagad. Hanggang sa matapos na namin ng marami-rami at nakabuo na kami ng sa halagang 200. Isa na lang ang di namin napupuntahan, ang bahay ng matandang mayaman sa dulo ng baryo namin. Nagdadalawang isip pa nga kami dahil sa dadaanan pa lang namin ay sobrang nakakatakot na. Sobrang dilim kasi at wala man lang sinag ng buwan na tumatama sa aming daraanan. Dahil magubat ang lugar na ito. Pero sa hangarin namin na baka malaki ang ibigay ng nandoon, ay tumuloy kami. Ang masakla pa doon, wala ding mga ilaw ng poste, kung kaya kami ay nangangapa lamang sa dilim. At habang naglalakad kami tungo sa bahay ng matanda, ay may nakita kaming maliwanag na bahay. Siya lamang ang nabubukod tanging bahay doon. Marahil, ito na nga ang bahay ng matanda. "Kyle, tignan mo oh. Baka ito na nga yung bahay ng matanda na sinasabi nilang masungit daw." Oo nga no. Ang laki ng bahay. Tsaka napakaganda. Ang daming ilaw. Siguro malaki ibibigay niyan sa atin. Di natin malalaman kung hindi natin masusubukan. Wika ng isa pa naming kasama. Bali 4 pala kaming pumunta. "O siya, tara na. At mga ruling sa bahay ng matandang masungit na iyon." Wika pa ng isang kasama namin ng pang-4. Nung nandun na kami sa tapat ng gate, kumanta kami at tumugtog din ng ubod ng lakas. Pagkatapos namin kumanta, ay bumati kami ng Merry Christmas o namamasko po. Mukhang wala namang tao dito ay. Ang tagal namang magbigay nito. Wika ko pa nun. Kumanta pa tayo ng isang beses. Baka hindi niya lang naririnig. Sagot sa akin ni Kyle. At yun nga, kumanta pa kami ng isang beses pa. At nung natapos na ang mga awitin, ay binuksan ng matanda ang pinto. "Pasensya na mga iho. Kung di ko narinig ang pagkanta niyo agad. Mahina na kasi ang pandinig ko. At naghahanda pa ako ng makakain ko." Wika ng isang matandang pumungad sa amin. Binigyan niya kami ng tig-1,000 piso. Hindi ko alam. Pero sobrang laki na iyon. At ng beses iyon nangyari sa amin. Natuwa kami kasi ang sinasabi nilang masungit na matanda ay mabait naman pala. Ang laki naman po nito. Maraming salamat po. Mabibili ko na ang mga laruan na gusto ko at mabigyan si nanay ng pera. Wika ko naman
Maraming salamat po. Pagpapasalamat naman ng tatlo kong kasamaan. Nang paalis na kami noon, nang bigla kaming tinawag na matanda at sinabing, "Mga bata, hali kayo at pumasok kayo sa bahay ko. Nakalimutan ko na maraming pagkain pala ang naihanda ko at hindi ko ito kayang ubusin." Saktong-sakto po, nagugutom na din po kami. Kanina po kasi kami naglakad-lakad eh. Wika ko naman. Oo nga po, gutom na kami. Wika ulit ni Kyle. Pagpasok namin sa loob, nakita namin ang loob ng bahay ng matanda. Ang daming kumikinang doon at napakaganda ng mga lampara, mga antigo at mga likhang sining na halatang pangsinauna pa ito. Pinaupo kami ng matanda sa kanyang kahaba-habang lamesa at sobrang daming nakahanda doon na para bang mayroong isang piging na magaganap. Mayroong lechon manok, mga panghimagas, mga gulay, at iba pang mga paborito namin katulad ng mga espagete. Napapansin din namin na hindi kumakain ng matanda at mukha itong problemado. Kaya tinanong ko ito kung ano ang problema niya. "Lolo, bakit po hindi kayo kumakain? Hindi po ba kayo nagugutom?" "Huwag mo kong alalahanin, iho. Naalala ko lang sa inyo ang dalawa kong anak na kamukhang mukha ninyo." Wika nito. Napaluha ang matanda dahil sa sabi niyang kamukha daw namin ang dalawa niyang anak. "Asan na po ba sila ngayon, Lolo?" Tanong ulit ni Kyle. "Oo nga po, ang laki-laki ng bahay niyo, wala po ba kayong kasama?" Wika ko ulit. "Ikikwento ko sa inyong mga bata ang buhay ko. Ako si Emilito, 74 na taong gulang. Lumaki ako sa matiwasay na pamilya. Ang aking tatay ay may-ari ng isang katayan ng baboy. Samantalang ang aking nanay ay iniwan ako simula ng pagkabata ko. Ako lamang ang nag-iisang anak ng aking tatay dahil hindi na siya humanap ng ipapalit kay nanay. Sabi ng ama ko, iniwan daw ako ng nanay ko dahil sa aking pangit na itsura. Noong kabataan ko, lagi akong tinutokso ng mga bata. Kaya minsan, natatakot na lang akong lumabas dahil baka makutsa ako. At nang lumaki na ako, namatay ang aking ama dahil nasaksak siya. Di kilalang mga tao. At nagkaroon ako ng asawa at anak. Nabuhay naman kami ng masaya. Hanggang sa isang araw ay iniwan ako ng aking asawa. Dala-dala ang dalawa kong anak. Nabalitaan ko na lang noon na namatay ang aking asawa at hindi nakita ang kanyang katawan. At kasama din ang aking dalawang maliliit na anak ko noon. Labis kong sinisisi ang aking sarili dahil ganito ang aking itsura na kinakatakutan ako. Kaya mas pinili ko tumira sa malayo sa baryo ninyo dahil ayaw kong saktan ako ng ibang tao. Kawawa naman kayo, Lolo Emilito. Nasa murang edad ay nakaranas na kayo ng pangutya. Wika ko sa matanda. Nakakaiyak naman po ang kwento ng buhay niyo, Lolo. Sabat naman ni Kyle. Niyakap namin siya ng ubod ng higpit dahil umiiyak pa din siya. Huwag kang mag-alala, Lolo Emilito.
Lagi ka po naming dadalawin ni Kyle at ng mga kasamahan ko. Nang sa gano'y hindi ka po malungkot. Oo nga po, Lolo. At ituring nyo na din po kaming mga tunay nyong anak. Wika ng mga isa sa kasamahan namin. Maraming salamat mga iho. Ngayon ko lang naramdaman ang ganitong saya. Maraming salamat talaga sa inyo. Walang anuman po, Lolo. Sagot naming lahat. Umalis na nga kami sa bahay ni Lolo Emilito dahil baka siguro hinahanap na kami ng mga magulang namin. Nakangiting nagpapaalam kami kay Lolo Emilito kasabay ng pagkaway-kaway niya sa amin. Nung gabing iyon ay nakauwi naman kami ng maayos sa sarili-sarili naming tahanan. Kinabukasan, bumalik kami sa bahay ng matanda 10:00 ng umaga para dalawin siya. Sa pagkakataong ito, kami lang ni Kyle ang bumalik. Kumato kami. Mga bata, kayo pala iyan. Halina't pumasok kayo. Nilibot kami ng matanda sa kanyang bahay at marami kaming nakitang mga lumang gamit at mga libro na may tatak na bituin at mata sa gitna nito. Hindi ko na lamang pinansin iyon at pumunta naman kami sa halamanan ni Lolo Emilito. Wow! Ang ganda naman po ng inyong bakuran. Napakadaming makukulay na halaman. Oo nga, ang babango pa ng mga bulaklak ninyo, Lolo. Maraming salamat mga anak. Simula pagkabata ko kasi ay mahilig na ako sa mga makukulay na halaman. Gaya ng mga kulay pula. Tinulungan namin si Lolo Emilito na magluto sa kanyang kusina at medyo nahirapan kami dito. Nagtawanan na lamang kami dahil madudungis ang mukha namin at punong-puno ng harina. At natapos na nga namin ang aming ginagawang cake. Kahit mahirap at nakakapagod, nagbunga naman ang aming pagsisikap. Nakakapagod po pala gumawa ng ganito. Mahirap talaga, lalo na pagbata pa kayo. Oo nga po nakakapagod, pero okay lang, masaya naman. Lolo Emilito, saan po ba ang palikuran ninyo? Andun lang sa dulong-dulo ng kwarto ko, iho. Sige po, Lolo, salamat po. Habang patungo ako sa banyo, ay may nakita ako na may nakasulat na bawal pumasok. Para ba itong pinto na may tagusan pababa? Pero isinawalang bahala ko lang iyon. At pagbalik ko, kumakain na sila ng ginagawa naming cake at nagkukwentuhan. Pagkatapos naming makasama at makausap si Lolo Emilito, ay agad na din kaming umuwi dahil marami pang iuutos sa amin. Hanggang sa lagi na namin siyang dinadalaw at napapalapit na din ang loob namin kay Lolo Emilito na para bang isang tunay na tatay namin. Paulit-ulit lamang ang ginagawa namin tuwing dadalaw kami doon. Kakain, maglilinis ng bahay, magdidilig ng halaman, at marami pang iba. Hanggang sa isang araw, ginabi na kami ng punta kila Lolo Emilito. Dahil na din sa madaming ginagawa sa aming mga sari-sariling bahay. Kyle, ano na kayang ginagawa ni Lolo Emilito ngayon? Ewan ko ba? Tara na nga, puntahan na lang natin. Pagpunta namin doon, ay ganun lang ulit. Pinagbuksan kami ng pinto
At naghanda na naman ng maraming pagkain si Lolo Emilito. Madami akong napansin na nagbago sa araw na iyon at tila ba'y merong bakas ng dugo ang kanyang apron. Pinagsawalang bahala ko na lang iyon dahil baka iyon ay kinatay na baboy lang. At nakangiti niyang sinabi ang salitang, "Kumain lang kayo mga anak." Kinain na muna namin ang panghibagas na cake. At nung malapit na naming maubos, nakita ko na biglang bumagsak si Kyle sa upuan niya. Kyle, huling salita ko bago ako mawala ng malay. Nagising na lamang ako dahil sa sobrang sakit ng ulo. Pagdilat ko ng aking mga mata ay nakita ko na may isang matanda na napakabalahibo at malansa ang amoy at sobrang baho. May apron din siya sa liig niya at naghawak ng pangkatay ng baboy. Kitang-kita ko ang ginawa niya sa bangkay na inaagnas na. Pinagtatadtad niya ito gamit ang malaki niyang kutsilyo at hinati-hati na para bang ordinaryong hayop lamang. Dito ko napagtanto saan pala galing ang mga inihanda ni Lolo Emilito sa tuwing kakain kami sa kanila. Wala pa naman nakakakita na lumabas ito at pumunta ng palengke. Tumingin ako sa bandang kaliwa ay nakita ko si Lolo Emilito. Sobrang nakakatakot ang mukha niya ng gabing iyon. Kulukulubot ang mukha at hindi maipinta. Hanggang sa naging katulad na sila o halos magkapareho na sa lalaking tumadtad ng bangkay. Sa sobrang takot ko ay naihi ako sa aking pinagkakatayuan. Pagtingin ko ay nakatali pala ang aking kamay at nakasabit iyon. Hindi ko naramdaman agad ito dahil namanhid lang siguro. Sinipa-sipa ko si Kyle at agad namang itong nagising. "Shh! Huwag kang maingay, Kyle." Pabulong na wika ko sa kanya dahil mukha na siyang sisigaw sa nakita niya. At marami din kami nakitang bata na nakatali ng gabing iyon at mukha pa naman silang ligtas. Pilit kong pinipiglas ang aking tali sa aking kamay dahil nga sa payat ako ay agad akong nakatakas sa pagkakatali ko. Agad kong kinuha ang isang matulis na kutsilyo at tinanggal si Kyle sa pagkakagapos nito. Agad kaming tumakbo ang dalawa at naghanap ng daan papalabas. Di ko na naisipan pang iligtas ang ibang bata dahil siniguro ko ang buhay namin ni Kyle noon. Nang meron akong naririnig na yapak na tao sa taas ng pinto, napag-isip-isip ko na baka nga ito ang lagusan pababa na may nakasulat na bawal pumasok. Tumingin-tingin ako sa paligid upang makahanap ng labasan. Pinilit kong mapakalma si Kyle dahil nga parang hindi niya mapigilan ang emosyon dahil sa sobrang takot. Nang may makita kong isang maliit na bintana, subalit ito ay mataas. Kasya lang kami nito na saktong-sakto. Kaya agad akong umakyat malapit sa pinto at nilagyan ko ng bakal ang lock nito nang sa gayon ay hindi ito mabuksan kung sino mang may paparating. Pagbaba ko ay kinuha ko ang isang upuan at pinauna kong umakyat si Kyle at ako ang pinakahuling lumabas. Pagkalabas namin, dumiretso kami sa kagubatan
dahil hindi ligtas ang daan kung doon mismo kami dadaan sa harap ng bahay ng aswang na si Lolo Emilito. Dahil nung gabing iyon, nakita din namin na maraming tao ang pumapasok sa bahay niya. Ang panghihinala ko ay hindi talaga tao yon. Baka isa din itong mga aswang. Sa layo-layo ng tinakbo namin ay nakakita kami ng mga kabahayan at may nakita kaming dalawang tanod na naglalakad. Dito na namin naramdaman ang sobrang pagod dahilan para bigla kaming mawala ng malay. Paggising namin ay nasa barangay hall na kami. Kwento ko sa kanila ang nangyari na kahit sila ay naniniwala sa amin dahil totoo nga ang sabi-sabi na may lahing aswang ang matandang iyon. Nang malaman ng mga taong bayan ang nangyari sa amin ay agad sumugod ang buong barangay sa bahay na iyon na merong dalang mga itak at mga disabog, apoy at mga gaas. Sinugod nila ang bahay ng walang pag-aalinlangan at agad nakita ang mga aswang na nagsasalo-salo sa malaking lamesa na puno ng mga batang nakahain doon. Agad naman pinagpapatay ng mga tao ang mga aswang at nilagyan ng gaas ang buong bahay. Niliyeban ito ng apoy. Nakakalungkot man sabihin pero walang bata ng isang nakaligtas maliban sa amin ni Kyle. Ilang buwan din bago lumabas ng bahay si Kyle dahil sa sobrang trauma. At ganun din ako. Hindi na ako lumalabas tuwing gabi. Magmula noon, wala nang nawawalang bata tuwing nagpapasko. At kinalimutan na lang namin ni Kyle ang mga pangyayari. Matapos ang ilang taon, umuwi na din ang aking amang sundalo galing ng Mindanao. Simula nung nangyari sa amin iyon ay hindi na kami nangaroling ni Kyle. Pati na mga batang mga kapitbahay namin at mga pinsan ko. Dahil nagkaroon kami ng takot sa bawat bahay na pupuntahan namin. At hanggang dito na lang po, Sir Casper. Salamat po sa pagbabasa ng kwento ko. Muli po, ako po si Bert ng Negros Occidental.